Hatch Fix and DIY. Good day. Today po, ituturo natin sa inyo kung paano po mag-install ng rubber cushion. This is a spring or coil spring rubber cushion na usually nilalagay natin sa spring ng sasakyan natin. So, napakarami nagtatanong kung paano to siya i-install. So, ano bang dapat gawin? Ano bang mga kailangang tools na dapat nating i-prepare to install this rubber cushion sa ating sasakyan. So sa mga nagtatanong kung anong purpose nito, usually kasi yung mga factory or stock spring ng mga sasakyan natin masyadong malambot. So kapag sinasakyan ng 3 or 4 sa likod, may possibility o nangyayari talaga na sumasayad na yung gulong sa rear fender. So kaya nilalagyan nila ng rubber cushion. So ito, ini-insert to sa spring para mas lalong tumigas yung bounce ng spring. So ngayon, kaya ako maglalagay ng ganito. And as you can see, gumagawa tayo ng video para makatulong tayo sa mga gustong mag-install nito. So as you can see, naka rims or naka mags ako ngayon. So itong rims ko naka zero offset kasi to. So basically palabas talaga yung gulong. So kapag sinakyan ng dalawa, kahit dalawang tao lang sa likod, talagang sumasayad na. So ayan, ito yung indication na sumasayad na siya. So yan, dito sumasayad. Ayan. So ngayon ang gagawin natin, maglalagay tayo ng maglalagay tayo ng rubber cushion sa spring para mas lalong tumigas yung spring at hindi na siya sumayad kapag nagbabounce yung sasakyan. So ayun guys, sa mga nagtatanong pala kung saan ko to nabili, actually nabili ko lang to sa online. So ayun, na-order ko to sa Shopee. Ayan, Shopee, alam mo na ha. So nabili ko to around 500 plus. So nung during nag-sale sila nung sa 11/11. So ayan, nakuha natin to ng 500 plus lamang. So sa mga nagtatanong, may mga variants kasi to. So ito ay type D, meron kasing type A, type B, type C, type D. Itong binili ko is type D. So meron siyang corresponding dimension kung naayon sa spring ng sasakyan mo. So ito kasing sasakyan ko ay Hyundai Eon. So basically mga small hatchback car. So ito yung pinili ko, type D. So ngayon i-install na natin. So kailangan nyo i-prepare yung jack, kahit anong jack meron kayo dyan sa sasakyan nyo. So ayan, i-jack stand natin siya. So hanapin natin yung matigas. So ayan guys, na-jack stand na natin. So kapag mag-jack stand tayo, dapat ilalagay natin sa neutral, sa first gear, so para hindi mag-move yung sasakyan, o kaya maglagay tayo ng mga bato or blockings sa mga gulong para hindi mag-move yung sasakyan, kasi mag-workout tayo sa under chassis so kailangan natin ng additional safety. So as you can see, ito yung spring natin. So actually guys, pinalagyan ko na to dati ng ayan, rubber ito yung tinatawag na parang para hindi talagang mag-bump ng maigi yung spring, kasi nga akala ko kapag naglagay ako ng ganito, hindi na talaga siya sasabit yung fender. So yun, sumasayad pa rin. So nagsasakay ako ng 3 or 4, so sumasayad pa rin. So kaya kailangan ko na talagang lagyan ng
coil spring rubber cushion in between ng spring. So dito lang natin ipapasok o i-insert yung rubber cushion. So ito yung rubber cushion. So i-insert natin yan dito. Diyan. So yan po, na-insert na natin. Bali, pipihit-pihitin na lang po natin ulit. Ayan. Hanggang sa totally may pasok na natin yung rubber. Mag-fit naman po siya kasi yun talaga yung sukat niya. Insert na natin. So ngayon pagkatapos na natin ma-insert, tatalian pa natin na ng cable tie dito para hindi mag-move yung rubber cushion. So ito yung mga cable ties natin. Bali So ngayon guys, binaba ko ng konti yung jack. So para mag-totally sit in yung rubber cushion. Ayan, para talaga mag-fit siya. Saka natin ita-tighten yung itong zip tie. So ayan, hindi pa siya nag-totally sit dito banda sa ilalim. So kailangan natin ibaba yung jack para mag-sit in na siya doon sa loob. Yung sa taas, okay na. Ayan. Ayan, pa-sit in na siya. Yung sa baba pang hindi. So kailangan natin ibaba yung jack. Ayan. Ayan. Para maigpitan natin tong yung zip tie. So ayan guys, na-install na natin. So as you can see, talagang lumuwang dito yung clearance ng fender. So kung susukatin natin nasa 4 yung gap niya, ayan, at saka mas tumigas or mas naging tough yung bounce ng sasakyan. So doon naman tayo sa kabilang side. So ayan guys, nandito na rin tayo sa kabilang side. So ayan, same procedure lang ginawa natin dun sa kabila. Bali, ayan, in-insert natin yung rubber cushion, tapos tinalian natin ng zip tie. So ayan, para hindi siya mag-move yung rubber cushion guys, kailangan natin siyang lagyan ng zip tie. So ngayon, bababa natin ng konti para mag-totally sit in yung spring. So ayan guys, ito na yung clearance niya sa kabila. So same rin. So yung finger gap is about 4, and so kahit sakyan to ng 4 sa likod, hindi na talaga to sasayad. Tsaka matigas na rin yung rubber cushion, yung spring, because of the rubber cushion. So ayan, kung titignan natin dito sa malayo,
yung harapan ko, basically hindi ko na ito lalagyan kasi hindi naman siya sumasayad. Firm naman yung bound, so yung mga gustong maglagay sa front, depende kung lalagyan nyo, pero sa akin, for me, hindi na, no need na. Yan. So, makapal naman yung spring ng harapan, so hindi naman siya sumasayad yung sa fender. Kahit naka outer mags yung rims ko. Yan. So ayan guys. So ayan po guys, I hope you do enjoy watching this video. Pasensya po, medyo madumi yung sasakyan natin. I hope na may natutunan kayo kung paano i-install yung rubber cushion, sa mga nagtatanong kung paano siya i-install sa mga sasakyan ninyo. So yan, napakasimple lang. You just prepare jack, and yun lang yung tools na gagamitin nyo. Jack lang, hindi nyo na kinakailangan i-remove yung wheels. So para lang may access kayo, direct access sa spring. Just lift it up using jack, and make sure naka first gear yung sasakyan, o naglalagay kayo ng mga blocking sa gulong para hindi mag-move kasi delikado, baka biglang mamaya bumagsak. For your own safety rin naman. So maraming salamat sa panonood, and sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please do subscribe, and please share this video and like this video also. Thank you, have a nice day.